Sarap ng Lego eh. Ha? Oh. Ha? Kaway-kaway. Pakita puwit daw. Hindi yan. Nakalive tayo sa YouTube. Ah. Okay lang yan. Maliligo rin ako mamaya eh. Maliligo rin ako mamaya. Oh. Sa YouTube. Joke lang. Sarap ng Lego. Talon ka dito. Mamaya guys, maliligo rin ako dito. Oh, tapos ka na. Oh, maliligo pa ako diyan eh mamaya. Maliligo pa ako mamaya. Ah? Sabong. Sabong. Shoutout sa lahat po ng mga manonood natin dyan.
Oh. Pasok na tayo. Hindi mga pumasok eh. Break time ka pa. Hindi ako naging.